Walang imposible sa taong masipag, may pangarap at may determinasyon. Hello, Go Negosyantes! Welcome sa isa namang araw na punong-puno ng inspirasyon at practical business tips. Ako po si Michelangelo, ang kasama ninyo sa pagtuklas ng mga winning Go Negosyo attitudes ng ating mga small and medium entrepreneurs. Dito lang yan sa SME Go, powered by Go Negosyo. Let's go! Today we bring you no fairy tales but a true story of how dreams, hard work, and determination defeated poverty. Nagsimula bilang isang tindera, kasambahay, at domestic helper. Ngayon ay isa na siyang CEO at bossing ng sarili niyang kumpanya. Kilalanin natin si Miss Rebecca Bustamante-Mills, ang Filipina entrepreneur sa likod ng multinational company Chalre Associates at ang Wonder Woman na talaga namang nakakabilib at nakaka-inspire ang kanyang buhay. Dito lang yan sa SME Go, powered by Go Negosyo. Elementary pa lang ako noon talaga nagtatrabaho na ako. If I notice, below grade 4 pa nga noon kasi nakita ko talaga ang paghihirap ng aking magulang, tapos yung mga kapatid ko maliliit, so talagang nagbebenta na ako ng either pandesal, ice candy, ice coco at a young age. If I remember before grade 4, kasi nung grade 4 ako namasukan na ako sa isang pamilya. So before that, ginagawa ko na yon. And that's how young I started working. Kasi yung mother namin, namatay siya when I was 18. Yung mga kapatid ko maliliit pa sila noon. Ang bunso namin noon, 6 years old lamang. So, kung mag-i-stay ako sa amin, being a janitress in a bank, hindi ko mapapag-aral ang mga kapatid ko. Hindi ko mababayaran yung utang ng bahay namin kasi nakasanla noon at almost na foreclose. Lumabas yung sulat na yon when my mother passed away. So the only way for me is to really get out Philippines. Bakit ko pinilang Singapore? Kasi yun ang parang pinaka-mabilis at saka pinaka-malapit na puntahan during my time. At saka mura ang agency fee. Kaya I choose Singapore and that's why I left at a young age. The love for my family na sabi kong gano'n na kailangan akong gumawa ng paraan para mapag-aral ko mga kapatid ko at para maging halimbawa sa kanila. And they were the drive for me to be successful and to make a difference. Ngayon, not because for my family na, but sa ating bansa na. And that will keep me going and continuous working very hard. Ang kwento ni Rebecca Bustamante ay isang modern fairy tale. Pero hindi tulad ng mga kwentong nakagisna natin, ang kanyang happy ending ay hindi mula sa fairy godmother o di kaya sa prinsipe lang, kundi sa sarili niyang pagpupursige at pagsusumikap. Hindi mo matatawaran kung inspirasyon ng buhay niyo. Ako, nabasa ko ang buhay niyo. Talaga pong isang malaking karangalan po, Ma'am Rebecca, na kayo po'y makasama ko po ngayon sa maganda pong supang ito. Kasi kanina mataas po dito, abot na una sa ba natin, Mama. Bata pa lang daw po kayo, inakitaan na po kayo ng spirit ng pagiging matyaga, masigasig, at mapagpapunyagi, no? Na ito ay nakapaloob sa pagmamahal nyo, sa mahal sa buhay, lalo sa mga kapatid nyo at sa mga magulang nyo na may sakit na time. Saan po nang galing itong pagkataong ito? Maikwento nyo lang po sa akin. Alam mo, that's a good question. Kasi ako din, lagi kong tinatanong yan sa sarili ko at tinatanong ko din sa asawa ko. Sabi ko, saan ba talaga nanggalang yung pagkatao ko? Is it genes ba talaga? Or difficulty of life? Or dahil yung talagang nag-aral ako? So, hindi ko makuha ang sagot doon sa katanungan mo kung saan nga galing yun. Kasi, if to go back, kung iisipin ko talaga kung ba't ako nagsumikap nung malit ako dahil sa kahirapan ng buhay. Yun, ma'am, sa palagay nyo, saan ang galing yun na sa murang edad? Napaka-positibo po ninyo, masigasig kayo, na kayo ay nagpupunyagi, hindi lang para sa sarili, kundi para po sa mga mahal nyo sa buhay. Yes. Kasi nga sa hirap ng buhay nung pinanganak ako, talagang nung paggising ko, nung nagkaroon na ako ng understanding, okay, na nakikita ko mga kapatid ko, kawawa sila, na wala man lang kaming proper na
washroom sa bahay, na wala man lang kaming tubig sa bahay, na wala man lang kaming bedroom sa bahay, na ganun kahirap ang buhay namin. So, nakikita ko nanay ko na yung nagtitinda araw-araw, nakikita ko na awang-awa ako. Ganun din sa tatay ko. So, sa murang edad talaga, sabi ko, gusto kong gumawa ng parang para matulungan ko ang pamilya ko. So, hindi ko alam is it galing ba talaga sa because of God, to give us that way in order to understand kung saan tayo patungo, yung mga vision niya, yung mission niya sa atin. Hindi ko alam kung dahil sa hirap na yun ang way para papunta doon. Or also doon sa genes, I don't know what's the right answer to your question. Ako na tama po kayo sa sinabi po ninyo na minsan gagamit ang Diyos ng pagkakataon, ng sitwasyon para palabasin yung angking galing. Yes. Karisma o espiritu na kailangan natin. Oo. Sinabi nyo kanina, naging masigasig kayo, naawa kayo, nakita nyo magulang nyo na nagtitinda, Yes. pati tatay nyo yung hirap, pati yung sitwasyon ng... Ano po yung mga trabahong pinasok nyo? Nung malita ko, ang una kong pinasok, nagtitinda. Ano Gusto po ko mga talaga tinitinda niyo? titinda ng pandesal, ng madaling araw, sa araw naman, ice buko, ice candy. Okay. O kaya yung may mga, kasi yung bayan namin, it's a bayan ng mga salt town. Okay. So, yung mga nagkakaryador, so magko-consign ako ng mga pagkain sa mga tindahan para ibebenta ko sa kanila. Yun naman ginagawa, maliit pa lang ako noon. Okay. Nagpupulot ng mga bote para ibenta, pambili ng bigas, yun naman ginagawa ko nung maliit ako. Okay. Si Rebecca Bustamante ay tubong Dasol, Pangasinan at pampito sa 11 magkakapatid. Ang kanyang ina ay tindera ng isda at ang ama naman ay isang matador. Bago po natin ituloy yan, yung maliit, yung mga sumunod nyo pang trabaho, dahil sa pagsisikap nyo po, nakapag-enroll kayo, tama Correct. po, di ba? Oo. Pero napilitan kayong tumigil sa pag-aaral. Bakit po? Okay. Ako na yun noon, college na nung tumigil ako. Bakit po? Kasi from high school, went to Bataan, after high school, nag-enroll ako sa PUP. Kasi gusto ko ngang accounting. Para magkaroon nga ako ng negosyo. Gusto ko matuto. Nag-quit ako kasi nga namatay yung nanay namin. So I need to go back sa aming bayan para alagaan ko yung aking mga kapatid. Kasi ang bunso namin, 6 na taon pa lamang noon. 6 na taon, no po? Yes. And then, nung umuwi ako sa amin, anong trabahong ginawa ko? Nag-janitor ako sa bangko. Oh, talaga po ha? Yes, Gano'ng yes. katagal po ito? 1 taon. Kasi habang nag-janitor ako, kinausap ko yung manager na pwede ba ako mangutang para ako pumunta sa Singapore. Yun ang umpisa ng buhay namin. Dahil po sa pagsusumikap ninyo, nakapag-aral po kayo, nakapag-enroll kayo sa kolehiyo. Pero ito po'y naantala at napilitan kayong huminto. Bakit naman po? Kasi nga, yung nanay namin namatay, when I was 18, nag-aaral ako nun sa PUP sa Bataan. So wala akong choice kundi umuwi sa amin para maalagaan ko yung mga kapatid ko kasi ang bunso kong kapatid noon, kung bunso namin kapatid, 6 na taon lamang. So wala akong choice kundi umuwi. Kaya ako napahinto sa pag-aaral. Okay. At anong karanasan nito? Mahirap? Mahirap. Adjustment? Oo. Kasi nagtatrabaho ko sa bangko as a janitor. Kita nyo, naging janitress pa po kayo, ha? Yes, kasi nga para ako kumita at meron kaming pambili ng mga pagkain namin. Opo. At matulungan ko yung mga gamit ng mga kapatid ko sa kanilang pag-aaral. Hindi ho ba kayo nahiya na No. maging janitress? No. Bakit? I'm so proud kasi yung janitress, may kita ako, mapapagkain ko mga kapatid ko, matutulungan ko sila. At hindi ako nagnanakaw, ba't ako mahihiya? Tama. So, Kasi I'm so proud. kaya ko po tinanong yan dahil marami po tayong mga kababayan na ngayon ay janitress, nangangatulong at mamaya kikwento nyo, Yeah. kayo mismo ay Yeah, naging katulong din at Yeah. hindi nyo kinahiya. Huwag kayong mahiya kasi it's a stepping stone. Ang pinakamahalaga, dapat meron kang deadline. Hanggang kailan ka maging janitor. Hanggang kailan ka maging domestic Ba, nag-start helper. ka 8 o'clock, Yes, nag-o'clock lang. yes. Dapat meron kayong alam. Let's say in Ang bilis 1 year. naman nun. Like Bilis let's na say, mag-janitor. sabihin mo ganun, in 1 year, janitor ako. Oo. Sa susunod taon, nasa abroad na Security ako. guard na ako. Oo, security guard na ako. Pagka security guard na ako, magiging supervisor na ako. Hindi yun. Susunod na manager na ako. So as long as binabago mo. Totoo po. Pero kung hanggang ganun ka na lang, why? Ako, sorry, naa-amaze ako kasi marami akong kailang katulong. Pati, anong trabaho mong katulong? Parang gusto nila magtago sa underwear Because nila. they are not proud of themselves for what they're doing. They only doing that
for the sake of working. Okay. But iba Pero yun. kayo hindi, di No, ba? you have, Sabi mo, it's a stepping janitor stone. kayo sa bangko, Yes. nililinis ko itong kanan, Correct. bukas yung kaliwa, hanggang makaangat Correct. ako, no? Oh, kasi ako nung janitor ako, before pa lang mag-start, tapos na trabaho ko. Para dumating yung mga empleyado, pwede kong gawin ko ano ipapagawa sa akin. So, ano rin kayo, messenger? Yes, all around. Messenger, Ba't cook, hindi ko kayo everything. nasusuka sa hilo, ikot kayo na ikot all around po? No. Kaya nyo po. Kaya ko yun. So lahat, kahit anong trabaho, kaya natin yun. So, ito po, nangatulong kayo. Kwentuhan nyo po kami doon Okay. sa karanasan na yun. Like, way back nung maliit pa ako, yung Opo. pagkatulong ko, okay. Nagpakatulong ako doon kasi maganda. Natuto ako kung paano magtrabaho. Natuto ako kung paano makatulong sa iba. Natuto ako magluto. At saka syempre natuto ako sa pagbibenta kasi noong nagtumira ako doon sa ex-mayor namin sa Pangasinan, sa Dasol, sa bayan namin, ang responsibilidad ko noon is to really manage yung grocery nila. Okay. At grade 5 pa lang ako noon. So, imagine... Sari-sari store. Yes. Ayos. So ngayon pati mamili ng mga benta namin, ako ang nakikipag-negotiate. Pagbabayaran ko sila, ako ang nagbabayad. That time I was grade 5, humahawak na ako ng mga 6,000 peso a day. So Talaga? ibig sabihin napakalaking Ang laki pera nun. noon. At ako nagtiwala sila sa akin. 1920 ba yan? Hindi naman. That Pinatatawa ko lang. must be early 80s. 8, nako. No, or 79 ako nag-graduate, so must be 78, 78, 77, naku po, mga nasa ganun. range So, hindi po. pa kayo, hindi pa kayo pinanganak, oo. Padulas-dulas pa. Yes, yes. Yan, ah. But you see, at that young age, grade 5, I'm holding that money. They trust me. That's Alam something. mo kaya ako natutuwa na tinatanong ko kayo ngayon at sumasagot kayo. Tama lang, ako naman po ang host talaga. Dapat ako po ang magtanong. At kayo ang guest, kayo dapat ang sumagot. No? Natutuwa kasi ako na ngayon, pinatunayan niyo po sa akin na ang dignidad ng trabaho ay wala sa trabaho, nasa tao. Correct. Tama ka doon. Thank you, Joey, for trusting me. Ha? Tama ka Kasi doon. Kasi Yes. nga, yung iba kasi akala Of nila, course. pag ako ay naka-Amerikana, yun, magaling ako talagang host. Wala sa script to eh, pero naiisip ko bigla. Thank you sa Choco Brown Pulbura. Kasi kumain tayo sa kayo. Masarap. Masarap, di ba? O yan, commercial. Gusto ko yun. Gusto mo. Ikaw Mag-order pa ako. Mag-order ka doon, ha? Hindi kaya ako natutuwa, ma'am, kasi may mga tao kasi akala nila, pag ako'y nagtatrabaho sa air-conditioned na opisina at naka-Amerikana ko, yun ang dignidad. Kahit anong trabaho, Kahit ano. basta't malinis, hindi nagnanakaw, hindi nagsisinungaling, be proud. Tama. Now, kailan po kayo unang nag-abroad? Di ba? Kasi nag-abroad do kayo. At bakit nyo po naisipang mag-ibang bansa? Hindi naman nun sa nangingilam kami. Kasi nga, wala akong choice noon kundi mag-abroad para mapag-aral ko mga kapatid ko. Dahil ang nasa isip nyo, mas malaki ang opportunity. Correct. Kasi siyempre sa bayan namin, kung magkano kung janitor ka, magkano lang kikitain mo. Kulang pa yun sa pagkain namin. So, paano ko mapag-aral ng mga kapatid ko? Paano ko mapag-aral sa Kung sarili matanong ko, ko? magkano ang kinikita ng janitress kayo? If I'm not mistaken, must be 800 peso A month? a month. A month? Oh, naku, That time. na ho yun. So, that was 84. So, napakaliit noon. Or 85. 85 pala yun. Oo, 85. Kamusta So, naman po yung buhay nyo nung nasa ibang bansa kayo? mahirap. To start with, mahirap nung nandun ako sa Singapore kasi iniwan mo ang iyong mahal sa buhay, mga kapatid, ang mga malilit pa sila. Tapos wala akong experience dealing with other nationalities. Kayo po ay nagpunta doon as a Domestic helper. Oo. Siyempre, yun ang way. Sino po ang unang naging... Yung amo ko, Oo. isa lang naging amo ko doon. Hindi ako nag-quit. So, I treated them as my family. Ang challenges noon, siyempre, ang turing nila sa'yo talagang katulong, slave ka. But I did my way kung paano ko sila matulungan, kung paano ko mapaganda ang buhay nila, kung paano maging maligaya sila. Okay. Kaya eventually, they're able to love me as part of their family. Talaga? Yes. Pero noong una naramdaman mo yung Oh yes, oh Yes. yes. Sila, we're in Singapore, not in Egypt. So, no sense. Diba? So, But syempre, you oo. cannot talk to them like Oo. that. Pero, And you have to respect gusto ko them. malaman ito. Paano po yung language? Broken English. Okay. Kasi they don't speak proper English, hindi I don't speak proper Okay. English, and I speak Mandarin. break. Yes, Ano, yes. broken English. So I'm able to learn a little bit of Mandarin, kaya ni hao ma, hao wa, Mandarin. san si, ya tu pu. So I tried to learn a little bit to connect with them, and also they learn how to speak English. Okay. Kaya tinuruan ko yung mga Nung una ba, bata. hindi sila nag-i-English? Broken din. Parang ako, broken Kaya din. nagkakaintindihan kayo. Habang nagtatrabaho po kayo bilang domestic helper, nagawa nyo pong makapagtapos sa kolehiyo sa Singapore. Sa Singapore, ito kaya gusto ko i-congratulate mga televiewers.
Alam niyo bang mahirap makapasok sa mga paaralan sa Singapore? Pag nagpupunta ako doon, talagang mahirap. Mahirap talaga, di ba? At ang accounting pa ang kurso nyo. Math. Di ba? Nako, yan ang iniiwasan ko talaga di ba? Kasi gaya nga ng tanong ko, paano ba gagamitin ang math sa totoong buhay? Pag kayo ba na malengke, sabihin nyo, pagbilan nga po na isda to the second power, hindi naman po, di ba? So, paano nyo po nagawa yun, ma'am? Time management. Okay. Really understanding what you want and doing your job, and then from the pag alam mo na yon, nagawa mo na, you have extra time, use that time to pursue your education. Okay. And that's what I did in Singapore. In Singapore. It's very remarkable and Yep. I think naging successful kayo. From Singapore to Canada. Correct. Kwento Continue nyo. ko. From Singapore, going there, okay, pinurso ko yung education ko na naman doon sa Canada. From Singapore to Canada. Correct. Kwento Continue nyo. ko. From Singapore, going there, okay, pinurso ko yung education ko na naman doon sa Canada. Kasi talagang para sa akin requirement to take courses or to pursue my education in order to be successful. Pero habang nag-aaral ka sa Canada, I went to Canada as a nanny. sa nanay again. As a nanny again. Okay. Okay? It's a stepping stone na naman yun. I'm proud to be a nanny naman. Opo, pero this Canada naman. Canada. Hindi na Okay? siya Singapore. So, pagdating dun sa Canada, okay, ang maganda kasi sa Canada, you're only allowed to work from maximum of 12 hours a day. Okay. So, ibig sabihin, after that, I have a chance to go to school to pursue my So, education. hindi na ho kayo matutulog. Parang gano'n. Hindi naman. Kasi I have more hours. time kasi Okay, yeah. Monday, Wednesday, I go to school. Tuesday, Thursday, weekend, part-time job. Okay. Yun ang buhay ko sa Singapore. Ang galing. So, I'm able to make good money. Okay? Maganda sweldo doon. Ang ganda lang sweldo doon. I'm able to pursue my education and I'm able to learn how to run a business. Okay. So, nung nakuha ko na yung open permit ko, parang on permanent residential, so I'm able to start my own business kasi nakapag-ipon In ako, Canada. nakapag-aral ako, na I'm also to learn how to start a business,
So, yun ang nangyari sa Canada. Ang Continuous Canada ay naging stepping stone mo para maging nanny doon. Correct. At doon mo rin nakita yung magiging future daddy. Correct. Correct. Si Kasi, Richard Mills. yes. Yes. Kasi ang ginawa ko sa Canada talaga, nag-set up ako ng short-term, mid-term, at saka long-term goals when I reach there. Okay, sorry bago ko po ipagpatuloy bakit kayo nag-set ng ganun ng short-term, long-term, etc.? Kasi syempre, meron akong deadline sa buhay Okay. that I want to achieve para hindi sayang yung time. Bakit? Mahalaga yon. Mahalaga yon so that you know where you want to go. Okay. Kung wala kang destination, how can you shoot? And because human beings are limited. Limited ang time natin, ang buhay natin. Yes, we all have 24 hours a day. Tama. But where you want to use the time? Kaya nag-set up ako noon para at least siguradong ma-achieve ko yun. Graduate niyo po, ma'am, kayo po ay nagtayo ng negosyo at ito ay isang agency, isang firm, recruitment agency. Bakit po ito ang naisipan niyong negosyo? Kasi nakita ko ang need sa Canada. Gusto ko matulungan yung mga kapwa nating mga Filipino para makarating doon. Gusto kong magkaroon sila ng oportunidad na makarating doon para matulungan ang kanilang pamilya at kanilang mga sarili. Kaya yun ang ginusto ko. At alam ko rin na ang mga employer doon, malaki ang need na gusto nila mga Filipino. Okay. Dahil ang mga Filipino, mas gusto nila dahil masipag tayo, matyaga tayo, mapagmahal tayo sa kanilang mga anak, at saka we're trustworthy people. Kaya nandun yung need, kaya yun ang in-start ko. Okay. Meron daw kayo laging sinishare, lalo sa mga kababayan natin OFW, yung 20% rule. Correct. Ano po ba yon? That means 20% savings yun. Kasi karamihan sa atin, dahil sa pagmamahal natin sa mga pamilya, pinapadala natin lahat yung Lahat. ating mga pera. Hindi natin inaalala yung future natin, yung retirement natin, or kung may nagkasakit. So, it's a requirement na 20% of your salary or kita na kailangan itago no matter what. That's necessity yun. Ang galing. Beautiful. Kwento niyo po kami, konting kilig. Total February pa naman. Diba? Okay. Paano niyo nakilala si Daddy Richard Mills?
Ang fairy tale ni Rebecca ay mas lalong naging makulay sa pagdating ng kanyang Prince Charming na si Richard Mills, isang Canadian businessman na nakilala niya sa pamamagitan ng isang kaibigan. Kwento niyo po kami, konting kilig. Total February pa naman. Diba? Okay. Paano niyo nakilala si Daddy Richard Mills? When I'm already settled, may business na ako, natulungan ko ng mga kapatid ko, doon ko na sabi ko, it's time for me to look after myself. Gusto ko na rin Ilang taon na ho mag-asawa. kayo niyan? I was 27. Oh, okay. Very I was- fresh. But I was ready. I Okay. was ready. Okay. Kaya sabi kong ganun, pero ayaw ko makipag-date kung kani-kanino lang. So kita nyo before you wanted to be settled as an individual, as a family woman, tinulungan mo muna mga kapatid Yes. mo. That's my Sinigurado priority. mo, totoo yun. They are my priority. Kaya magandang ano yan, Yeah. kasi mga nanonood sa ating Yeah. mga kabataan. Oh. Minsan, inuuna yung love life bago yung kain. no. Hindi. Hindi. Dapat. Family ko, priority. But ang pinakamaganda doon kasi, yung mga kapatid ko, they really listen to me. Nakinig. Nakinig talaga at saka talagang they studied. They did everything in order to achieve what they want at what I want. At ako rin, ginawa ko rin na naging halimbawa sa kanila na kung nakayanan ko, makakayanan nyo. Tama. Kaya talagang pinagsumikap nila. Hindi ako yung katulad ng karamihan ng padala ng pera. Oo, tapos Pag wala pinadala lang. ko sila ng pera, may budget yon. Saan nyo in-spend yun? Okay. So, they know how to budget money at the young age. So, yun ang kagandahan nun na naibigay ko sa mga Kamusta kapatid sila ko. ngayon? Oh, I'm so thankful and I'm so blessed and I'm so happy. I cannot ask for more. Yung sumunod sa akin, nandito ngayon from Canada, may business siya sa Canada as a Wow. driving school. Galing. Yung sumunod sa kanya, pare, Oh, okay. Father Sabi- William, oh. nandito siya sa Lourdes Church. So, Okay. pag pumunta siya sa Canada, pabaka-bakasyon na lang. Yung sumunod sa kanya, nasa Canada na rin, may family na rin siya. So, I'm very happy. She's content, she has a house, good husband. Tapos yung bunso namin, siya nakatira na rin sa Canada, may family na rin siya. Ang galing. Ang galing. So, Ang galing. I cannot, God's so great. At naniniwala ako na ginamit ka ng Diyos para... I think so too. Yes, yes. Kaya siguro din kinuhang maaga yung magulang namin kasi nga yung nanay namin noon ayaw niya ako mag-abroad. Ay sabi ko, maybe Lord, no, totoo. No, really true. Na, Ayaw mo siyang pag-abroad kukunin kita. ang mother ko Ako, ayaw gusto ko niya. kayo mag-abroad. Yeah. Ang mother ko noon ayaw niya talagang mag-abroad ako. Ayaw na. Ayaw niya. Nakakatakot po pala kayong mag-abroad, kinukuha yung mga... No, kasi sinabi ko na after high school, Oh, ngayon gusto ko mag-abroad. No, kahit Sabi yun. mo sa puntod na, Sabi kong ganun. Nandito ka pa. But you know what? Yeah. Maybe there's a way God has planned. I don't know. Tama. Kasi I always talk to my mother, kahit alam mo na Sabi nasa ko abroad na namin ako. yung sa langit, gusto rin naman kita mag-abroad. Okay. But maybe she give up her life Yeah. for her children. Okay, You never tama. know. Tama, hindi na. Tama yun. Nakapagtapos din po kayo ng graduate studies, ha? Yung iba ko, okay na sa kanila yung nakapag-aral sila na nakakapagsulat sila sa Manila paper. Pero kayo, talaga nagpursige pa po kayo mag-aral na kahit malaki na po ang sinisweldo ninyo, bakit po? Kasi nagpurso talaga ako ng education ko. Kasi para sa akin, mahalagang mag-aral. Mahalagang matuto. Mahalagang kailangan nating everyday na din-develop natin ang ating utak para at least mas maganda magiging result natin. Yeah. It's not about the diploma. Hindi dahil sa certificate. Okay. Hindi about sa degree, but more on ano ang maitutulong sa ating sarili para lalong gaganda ang ating to increase the talent siguro ang Okay, right beautiful. term. Kaya kayo Yes. Okay. Oo. Hindi ako magtataka na talagang ang Canada po ay malapit sa puso ninyo dahil hindi lang ito nagbigay sa inyo ng mas magandang oportunidad, hindi lang mas pinalawig pa ang inyong edukasyon, hindi lang pinalawig ang inyong kabuhayan, pinalawig pa ang love life. Pagmamahal, correct. Kwentuhan nyo naman kami tungkol sa love life Okay. nyo. Kasi nung tapos na yung settled na ako, mga kapatid ko, nung ready na ako mag-asawa, talagang sabi ko, ako ang magkahanap ng gusto kong mapangasawa. Bakit? Siyempre po, ang pangit mo ako maghahanap para sa inyo. Hindi pa ako kayo magkakilala that time. Kasi, dun sa Canada, alam mo mga lalaki, gustong-gusto nila mga Pilipina. So, marami talaga, pero ayaw ko. Mas gusto ko yung ako ang mamimili kung sino ang gusto ko. Choosy po kayo, ha? Kasi sa hirap ng buhay, bakit kung sino-sino? Imagine kung lalaking sabing gusto ka tapos lulukuhin ka lang pala. So mas mabuti na yung ako ang maghanap na talagang yung taong yun qualified sa hinahanap ko. So I read 2 books.
for me to be able to learn kung paano maghanap. Talaga? Okay. Yes. Nagbasa ka Yung, ba ng libro para- yung unang libro, 101 Ways Women Should Know About Men. Para maintindihan ko how you connect or how to understand Grabe, ang opposite sex. Also, yung pangalawang libro, How to Marry the Man of Your Choice. So, nung nabasa ko yung librong na yun, so nag-create na talaga ako ng criteria kung sino yung lalaking gusto kong mapangasawa. Contest po kayo sa Canada. Hindi naman. Hindi naman. Kundi through my friend, sabi niya sa akin, meron akong kakilala na qualified sa hinahanap mo. So, yung kaibigan yung negosyo ng mga Yeah. recruitment. Hindi naman, hindi. Kaibigan lang yun, nagkakilala lang sila. Hindi naman. Actually, marami nagsasabi sa akin, I should. Oo, pwede. Okay, I'm sige. thinking about it. But anyway, I would through like her, to be a business partner. Marami akong i-recruit na ganyan. Oh, sige, okay. okay. Through her, tapos nung binigay niya ang qualification ni Richard, chinyek ko ang background. Nakapasa nga siya. Okay ba? So, nung Hindi, ay nakapasa paho siya, pala kayo, yes, nung nakapasa siya, ako tinawagan ko siya. Ah. So, I called him. Hello, lover boy. Hindi naman. And then after that, I did not use my real name. Ah, ba? Kasi, yun nga yung, di ba, yung one, yes. Kasi Para nga, kayo scammer, ha? kasi number one, ayaw kong ibigay yung, Of course, oo. kasi I don't know this person kung seryoso sa o hindi. So, anong ginamit yung pangalan? Pussycat? Nancy. Nancy. Oh. So through that, yun na, and then after 3 months, nag-meet kami, and then yun, dire-diretso na. And now we're married with 2 beautiful boys. Pwede ko ba malaman na ba yung mga criteria ito? Criteria number 1, good family background. Okay. Mahalaga yun sa akin. Number 2, good education. Okay? At saka syempre, ang isang kinukuha ko rin noon talagang single. Single, oh, mahirap naman kasi. Family background very important for me kasi yung kanyang, syempre yung kanyang upbringing. Yes. Yeah. Nakakatuwa naman yun, no? Meron kang kaibigan na may agency. Di ba na maganda yun, no? Alam mo, feeling ko matatalo mo dyan yung mga online dating. Online diba? dating. Nakakatuwa. Now, kailan po kayo nagpakasal? At paano nyo nalamang he is the right guy? Okay. Kasi when I met him, we spent so much time. Sabi kong ganun sa kanya, ito ibang kultura natin, pero I was practical. Sabi ko, para matry natin na talagang tayong bawat isa, can we try to live together for 1 year? Wow. Tapos sabi niya, of Para kayo course. si Mama Mary Joseph, may betrothal pang gano'n, ha? Tapos we tried. But then after 1 year, before na ma-reach yung 1 year, inuwi ko siya rito sa Pilipinas. Ah, yun nga. Nabasa mo yun. So, inuwi ko siya rito para makita niya talaga yung Kung saan real pinag- background ko. Kasi, hindi siya maniwala na galing ako sa hirap. Kasi nung na-meet niya ako, may business na ako, settled na ako, I'm driving a nice car like a Volvo. So, paano siya maniniwala na nakarating ako ng Canada na mahirap lang? Oo. At the young age. So, sabi ko, umuwi ka sa amin para makita mo talaga kung saan ako galing, para maintindihan mo at hindi ka magsisisi kung pakakasalan mo man ako. That's why we went home. Nung nakita niya kung saan talaga ako galing, lalo niya ako minahal. Hindi lang ako, pero tayo lahat ng Pilipino, totoo yun. Kaya siya nandito. He decided to stay in Philippines to promote us dahil yung pagkakita niya sa atin na iba tayo. Yeah. Beautiful. Nang lumalim ang kanilang pagtitinginan, nagdesisyon si Rebecca na ipakilala si Richard sa kanyang pamilya at ipakita ang kanyang pinanggalingan, kaya naman taong 1995, sila ay umuwi ng Pilipinas. Noon, mas lalo nga daw na in love si Richard kay Rebecca dahil sa kanyang mabuting pagkatao. Bakit po kayo nagdesisyon? Hindi naman sa nakikialam mo ako, no? Gusto ko lang maitanong dahil nasa script po ito. Bakit po kayo nagdesisyon na mamalagi na sa Pilipinas for good? We really want to make a change. We want to help. Okay. Talagang gusto namin na magbigay ng oportunidad or to share na kahit mahirap tayo, basta't gusto nating magtrabaho, pwede. So gusto kong i-share yung aking experiences na itong pinanggalingan ko, nandito na ako ngayon, so ibig sabihin kaya nating lahat yon. Beautiful. Thank you very much, Miss Rebecca Bustamante. Marami Thank po you. salamat. Na-inspire kami. Talaga nakakatuwa itong ating usapan. Thank you Thank very you. much. Maraming salamat. Thank Ayan you. po, magbabalik po tayo. Ano po ba ang Chalre Associates at kailan po ba ito? I hope I pronounce it right, ha? Kailan po nyo sinimulan ito? O ano po muna yon? Yeah. Chalre Associates is an executive search. Opo. Okay.
pagbisita sa Pilipinas, minahal ni Richard hindi lamang si Rebecca, kundi pati na din ang bansa. Namangha siya sa pagiging talentado, masigasig at masiyahin ng mga Pilipino. Kaya naman nagdesisyon silang dito na mamalagi at magtayo ng negosyo. Ano po ba ang Chalre Associates at kailan po ba ito? I hope I pronounce it right, ha? Kailan po nyo sinimulan ito? O ano po muna yon? Yeah. Chalre Associates is an executive search. Opo. Okay. We are the company who help multinational companies para kami nag-fulfill ng mga need nila Okay. in terms of hiring ng kanilang mga CEO, Vice President, Directors positions, mga ganon. Kailan namin umpisan? We started this in 2005. Okay. Yeah. So ito po ay parang Sa executive search. executive search. Kung kailangan mo ng bagong presidente, bagong Correct, vice president, correct. bagong executive assistant. Correct. Yeah, Oo. or ang kumpanya na nag-start ng operations sa Pilipinas na kailangan nila Ng mga tao. Okay. So kami ang Now, hinahire nila. Bilang isang upscale recruitment firm, ano pong nakita ninyo sa mga Pilipino that is worth bankable on? Tayo mga Pilipino, okay, ang mindset natin iba na ngayon. So we think global, we think big, we're nice, we're friendly, we're achievers. So yung mga multinational company ngayon, kaya sila pumupunta rito because iba na yung ating performance or mindset. Kung makikita mo ngayon, marami ng mga foreigner na nag-report sa mga Pilipino. Tama. So, yun ang maibibigay natin na tayo mga Pilipino ay talagang iba, i-compare mo anywhere in Asia. Okay. Ang pagkaintindi ko po sa negosyo niya, I hope, correct me if I'm right. Yep. Correct me if I'm wrong. Tinatapat nyo po yung tamang tao sa isang negosyo. Halimbawa, di ba po, ako po si Mr. Multinational. Di ba? Kailangan ko ng mga tao. Papatulong ako, Rebecca, Correct. hanapan mo ako ng mga Yes, tao. yes. Ngayon, itong tanong ko, bakit kailangan na tama yung tao ilalagay mo sa isang posisyon? Siyempre kasi yun ang need ng kumpanya. Okay? Yun ang hinahanap nila. Tapos yung candidate din, dapat mag-fit din siya doon para nandun yung win-win na relationship. Okay. Na hindi lang kung sino-sino. Alright. Now, bilang isang negosyante, dahil ito, negosyo ko itong firm na ito, bakit sa palagay nyo mahalaga po mag-promote ng kultura ng pagnenegosyo sa Pilipinas maliban sa pagiging isang regular na empleyado? There's nothing wrong with that. Pero bakit kailangan natin isulong naman din yung pagnenegosyo? Kasi kahit anong posisyon natin sa buhay, we are CEO. Either sekretarya ka, you're a CEO. Para sa akin yun yung mindset ko. Kailangan natin ipakita sa kanila na kahit ano ang trabaho natin, sa buhay natin, we have to be proud. We have to do our best in order for us to contribute something to an organization. Kaya napakahalagang ipakita sa ating kababayan na kahit anong trabaho natin, negosyo natin yon. Okay. Ang Chalre Associates ay isang management recruitment partner sa mga kumpanyang multinational. Sila ang naghahanap ng mga mahuhusay at akmang tao para sa mga top executive positions ng iba't ibang malalaking kumpanya. Lahat po ng simula, negosyo mo niyan, pag-aaral o anumang adhikain, lahat po yan ay may initial na challenges. Correct. Ano po yung mga initial challenges na hinarap ng Chalre Associates at paano nyo po ito hinarap? Okay. We are thankful kasi nung ini-start namin itong business na ito, yung husband ko kasi used to be the president of Canadian Chamber. So meron na siyang relasyon sa industry. Ako naman, may relasyon na rin ako sa ating mga community. That's why hindi kami nagkaroon ng big challenges. Okay. Kung sabihin kong ganun sa'yo. So we are fine when we start the business. Okay. Ginamit nyo po yung connection ninyo at ito na po yung pagkakataon na kung saan na nagkaroon ng materialize po yung inyong At saka, syempre, also kasi sa back in Canada, yun na kasi ang experience ng aking husband. Yun na rin ang experience ko. So, nung nandito kami, finil na lang namin yung need ng ating bansa. Okay. Kasi maraming mga multinational company na nangangailangan ng mga high positions. But yet, tayo, hindi naiintindihan naman kung anid ng isang multinational company. Being me, Filipina with international experience, North American, so naiintindihan ko, so nandun yung need and it fit. Yung kailangan ng company at kailangan ng mga candidates. Kamusta naman po ang response ng market? When we start, very positive. Okay? Maraming mga company na nag-o-open.
So it was good, and if you can see right now, especially yung BPO, we are the #1 in the world. Kung tignan natin ngayon kung saan ang Pilipinas, back into 5 years ago, 6 years ago, napakalaki. Kasi if you can see, ang dami na natin BPO. Kaya tayo tinatawag nilang we are the #1 BPO company in the world, BPO destination in the world, in Philippines. So, if you can see, we are going to the right direction. Na ang Pilipinas talaga papunta as a business hub in Asia. Yeah. I think we're trying to work it out on or before 2015. Oh, no, 2050. That, no, not only that, but my first world in 2050. And I think kaya natin yun. Siyang naatawa ako nun. Wala na ako nun, but Yeah. that's the beauty of the Philippines right now. Yeah. Kasi kung saan na tayo papunta, marami man nangyayari na mga negative about the other part, but in the business part, maganda. Yeah. As an established business, an established firm, meron ka bang napupursee na pwede pa maging challenges na harapin ng industriyang pinasok? Marami. Okay. Can you say? Number one ngayon, okay. Number one ngayon, if you can see, kasi kami, we are recruiting firm. So, ang dami na ngayong mga network that people go directly, like LinkedIn. Okay. Okay? Ang dami natin mga social media ngayon that nandun ang mga relationship. So, those are the challenges na napupursee sa business namin. So, paano nyo po yung sinasagot? How we handle that, we handle only the high position and we handle very, we can say, parang very confidential in candidates. Okay. That So, nakafocus company, lang kayo. nakafocus na kami doon. So, company cannot go direct searching someone direct into the company. Kundi they have to use the third party lagi. So, yun ang pagkakaiba namin. Especially, we have a good relationship in the community. Not only in the BPO, but across industry in the Philippines. Okay. Paano nyo masasabi o naramdaman na nung ginawa nyo itong negosyo to na this is it, ito na yung turning point na palaki itong negosyo ito? Because we know the need, we know kung anong need natin, at the same time we enjoy the job or the business. What are the future plans of Chalre Associates? To continue grow international. Okay. Sa ngayon, meron na kayong... Meron na kaming partners sa Singapore, Indonesia, Malaysia, Vietnam. What do you mean partner? Partner franchise? No, they are not franchise, they're partner. They are partner, someone who handle the company in those countries. Okay. That's what we do. Ano po ang advice nyo sa mga televiewers po natin na nangangarap magkanegosyo gaya nyo? Tignan nyo kung anong need ng inyong, kung nasaan kayo. Okay? Find out kung anong kailangan dyan. Kasi kung alam nyo na, then start that. Also understand, ano ba talaga ang kagustuhan mo? What do you enjoy doing? Okay? Once alam mo na yung need, alam mo na yung gusto mo, umpisahan mo na. Kasi kahit wala kang kapital, kung gusto mo talaga, pwede. Why? Halimbawa, gusto mo magkaroon ng restaurant, magkarinderya ka to start. Then humiram ka sa isang palengke, manguha ka ng gulay, karne, sabi mo, manguha muna ako, consignment, pag nakabenta na ako, bayaran ko. And then that's how you start your business. Kung nasaan man sila, tanungin nila, ano bang hilig ko? Ano bang kailangan ng community ko? At yun ang umpisahan nila. Okay. At yun ang isang magandang simula. Correct. Isang magandang matibay na negosyo. And then from there, of course, you know how to budget. Tama. Kasi kung kumikita ka na, ginagastos mo naman lahat yung pera mo, baliwala yun. But it doesn't matter how much you're making, what's matter how much left over. That's right. So kung halimbawa kumita ka ng 10,000 sa isang buwan, 20% itago mo. No matter what, yung 8,000 lang ngayon, ibabudget mo yun sa expenses mo, pang grocery mo, pambili mo ng puhunan mo, whatever. Yung 2,000 na yun, kailangan nasa bangko yun. And gawin mo yan buwan-buwan. And you know what? Sa isang taon, meron ka ng pera. That would be about 24,000. Ngayon, marami kang kukontrolin. Instead na pumunta ka ng palengke, may nakakita kang maganda. Instead na bumili ka, wag mong bilhin. Ilagay mo na lang sa bangko mo. I-control mo yun. And that's how you become successful. And that's how you build your business. Later on, you reinvest. Correct. Reinvest mo ngayon yon. And that's how you do it. And that's how I started. Ano po ang Asia CEO Forum? Okay. What is the objective behind it?
Asia CO Forum, we started this in 2009. What's the objectives? Our mission is to make Philippines as the business hub in Asia, as I mentioned earlier. Noong 2009, itinayo ng mag-asawa ang Asia CEO Forum, ang pinakamalaking business event sa bansa at kinikilala din sa buong rehiyon ng Asia Pacific. Ano po ang Asia CEO Forum? Okay. What is the objective behind Okay. it? Asia CO Forum, we started this in 2009. What's the objectives? Our mission is to make Philippines as the business hub in Asia, as I mentioned earlier. Okay? We want to encourage investors to come to Philippines. Ang mga speakers natin dyan normally are expats or Filipino who are successful in our country. Sila mismo magsasalita para ipakita sa buong mundo ng Pilipinas is an opportunity to invest and bring their businesses here. And that's what it is. Para at least pag nandito ng mga investors, nag-start sila ng mga business, then marami ngayon mga bata or karamihan ng mga bata na magkaroon ng mga trabaho. Okay. What are the other advocacies that's so close to your heart? Things that we're doing right now na we don't even want to talk about it. We buy computers sa mga public schools, sa mga barangays, Okay. provinces. And then you donate. Why? We donate. Why? Kasi nandun talaga yung oportunidad na turuan ng mga bata to change their mindset, to make the children think global. Yes. Kasi we need to do something. Yeah. Kung hindi natin gagawa, sino? You know, and those are the things that we're doing right now. And that we don't even want to talk. Yeah. Pero nakakatuwa kasi, maganda rin po kasi naitanong ko sa iyo para ipakita natin ang ating tagumpay hindi lang para sa ating No. sarili, kundi ito ay No. meant to be shared. Para sa akin, I'm not successful. Para sa akin, I'm still the same. Ang gusto ko ngayon na naiiwan to really make a difference sa ating bansa. Para pumunta kaming mag-asawa, bumili ng van, pag nag-retire na kami,
to go to every provinces para turuan yung mga bata. Pag nagawa na namin yun, doon ko masasabi na, yes, we are successful. If you were to name one winning attitude na dapat meron ng isang tao to reach success, what is it and why? Marami, hindi lang one eh. Number one, believing in yourself. Okay. Asking God. God has a reason why we're born. Pinanganak tayo for a purpose. Mahirap o mayaman. Then hanapin natin anong purpose na yun. Then work for it. Do it. Taking action. Don't just wish. Okay? And do every little things. Pay the price up front. Okay. Para nagtatanim ng gulay or nagtatanim ng palay. Pag nagtanim ka ng maganda, maganda ang anihin mo. So yun ang kailangan nating isipin kahit saan tayo, kahit anong trabaho natin, kahit anuman ang challenges that we are encountering. I believe na if you do that, nothing's impossible. Ano ang pinakamagandang parte ng pagiging isang entrepreneur? Managing your time. Okay. You're in control of your time. You're in control of your money. Instead of money controlling you, you control money. So I like that. Okay, what is your life mantra or a certain verse that guides your life as an individual and as an entrepreneur? Do what's right. And you got to respect everyone. It doesn't matter their position. And I think yung mantra ko, believe in your heart. Basta magkasama ang mind, heart, you know what? It doesn't matter. You can do whatever. You can be successful. Sa lahat po ng pinagdaanan nyo sa buhay nyo, ano po yung pinakamagandang aral na bit nyo at natutunan nyo? I could say that the most learning that I use na hanggang ngayon, believing in yourself and believing in God. Those are the best. Those are the best combination. Yeah. Beautiful. Thank you very much. Maraming pong salamat. That's it. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Go Negosyantes, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayon. Sana'y nakapulot kayo ng inspirasyon at practical business tips na makakatulong sa paglago ng inyong pagnenegosyo. Lagi po nating tatandaan na hindi hadlang ang kahirapan para tayo ay magtagumpay. Kung kaya ni Miss Rebecca Bustamante-Mills, aba, kayang-kaya niyo din, Go Negosyantes. Tandaan, walang imposible sa taong masipag, may pangarap at may determinasyon. See you again next week. Ako po si Michael Angelo at ito ang SME Go, powered by Go Negosyo. Let's go! Kinabukasan ay gawin nating makulay. Sama-sama na tayo sa tagumpay. Pilipinas, ngayon na ang oras. Tayo'y umasenso na. Let's go, Pinoy! Tara magnegosyo na. Let's go, Pinoy!